Okay, dito po natin binubuksan ang debating ito. Prince Ray, go ahead. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Tulad na po ng sinasabi namin, hindi po ako isang opisyal na debatista sa mga JW. Ito ay personal na pagpapasya ko lamang na ibahagi yung aking natutunan. Ang paksa po ng aming pinag-uusapan, obvious na obvious po, hindi ko na po kailangang banggitin. Ito po ay patungkol sa mga espiritong nasa bilangguan sa unang Pedro 19:20. Ngayon, marahil nasubukan na po ninyo na mag-solve ng isang puzzle. Totoo, hindi madali po ang pagsusolve ng puzzle. Gayunpaman yung puzzle ay maaaring masolve kung meron pang clue o merong clue o hint. Ngayon, upang ipakilala sa inyo kung ano yung puzzle na iyon, basahin ho natin yung unang Pedro 3:19 at 20. Ganito po ang sinasabi. Sa kalagayan ding ito, ay humayo siya at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan na naging masuwayin noong ang pagtitiis ng Diyos ay naghihintay ng mga araw ni Noe habang itinatayo ang arka na doon ay iilang tao sa makatwid nga 8 kaluluwa ang dinalang ligtas sa tubig. Ayun po yung ang aming tinatawag na puzzle. Isusolve po namin itong aking kaibigan na si John Paulo kung sino yung mga espiritong nasa bilangguan. At ang magiging clue ho namin, siyempre yung Biblia. Ngayon, sa gabing ito, sa debating ito, hindi po namin pagtatalunan ng mga persona po ang tinutukoy ho dito. Hindi rin po namin na pagtatalunan kung ang mga ito ay conscious being. Both sides agree with that. Ngayon, sino ba talaga yung tinutukoy na espiritu nasa bilangguan? Marami pong nagbibigay po na sarili nilang conclusion ho dyan, pero tuturuin po natin kung sino ba talaga ito. Isang Greek scholar po nagsabi ho na ayon sa kanya dito sa the Vine's Expository Dictionary of Old Testament and New Words, 1981, volume 3, page 9, ang mga espiritong anghel na nagkasala. Ito po yung sabi niya kung patungkol sa kung sino ang mga espiritong nasa bilangguan mo dito. Tama po ba siya nang sabihin niya po ito? Ay idisuriin ho natin. Dito po sa ikalawang Pedro 2:4 at 5, meron po pong binabanggit na mga anghel na nagkasala na inihagi sa makasagisag na kung tawagin ay tartaro. Dito po sa 2 Pedro 2:4-5, meron pong ganitong binabanggit. Kung ang Diyos nga ay hindi nagpigil sa pagparusa sa mga anghel na nagkasala, kundi sa pamamagitan ng paghahagis sa kanila sa tartaro, ibinulid sila sa mga hukay ng pusikit na kadiliman upang itaan sa paghuhukom. At hindi siya nagpigil sa pagparusa sa sinaunang sanlibutan, kundi iningatang ligtas si Noe, isang mangangaral ng katwiran, kasama ng 7 iba pa, na magpasapit siya ng dilubyo sa isang sanlibutan ng mga taong hindi makadiyos. Gusto ko pong itawag pansin sa inyo ang pagkakatugma po ng dalawang teksto. Unang Pedro 19:20 at ikalawang Pedro 2:4-5. Kung mapapansin nyo po, kapansin-pansin po na ang kapwa ang dalawang teksto ay may binanggit na mga individual na nagkaroon ng kasalanan o naging masuwayin. Pangalawang pagkakapareho po, ang dalawang teksto din ay may pagtukoy sa mga individual na waring nasa isang bilangguan. At ang kapansin-pansin sa kanilang dalawa ay itong pagbanggit ng isang time frame. Ito po yung tinatawag na panahon. Ang dalawang teksto ay nagbanggit ng panahon na tinatawag itong tumutukoy sa panahon na nauugnay at nauukol sa panahon ni Noe. Dahil dito ay makatwirang sabihin na ang konteksto ng unang Pedro 3:19-20 ay ang ikalawang Pedro 2:4-5 dahil kapwa ang dalawa ay naglalaman ng parehong pagtalakay sa isang paksa. Magkatugma rin ang nilalaman ng dalawang teksto. Sa makatwid, kung tatanungin ho natin si Apostol Pedro sino yung mga espiritong nasa bilangguan, kung sa konteksto natin ibabase, ikalawang Pedro 2:4-5,
mga anghel pong nagkasala. Ayun, lawakan pa po natin ang talakayan ito. Kasi sa unang bahagi ng aking pagtatayo, identification naman po ang aking nais na itawid sa inyo. Ideya. Ngayon, ang tanong po dito, ano ang dahilan kung bakit nagkasala ang mga anghel? O bakit yung mga espiritong nasa bilangguan ay naging masuwayin? Meron pong pagtalakay ang Biblia ho dyan hinggil sa mga salik at dahilan kung bakit ang mga anghel na iyon ay sinasabing nagkasala at naparusahan. Meron pong pagtalakay si Apostol Judas dito po sa pagtalakay niya sa mga anghel na pinarusahan din. Sabi ho dito sa Judas 6:7, at ang mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang orihinal na kalagayan, kundi nag-iwan ng kanilang sariling wastong tahanang dako, ay kanyang itinaan ng mga gapos na walang hanggan sa ilalim na pusikit na kadiliman, ukol sa paghuhukom sa dakilang araw. Gayon din ang Sodoma at Gomora, ang mga lungsod sa palibot nila, pagkatapos na sila sa katulad na paraan, gaya ng mga nauna, yung mga anghel na titukoy sa verse 6, ay nakiapid ng labis-labis at sumunod sa laman sa dilikas na paggamit, ay nakalagay sa harap natin bilang isang babalang halimbawa sa pagdanas ng parusang hatol na walang hanggang apoy. If Jude is true, sa makatwid ang kasalanan iyon ay hindi lamang sa pag-iwan nila sa kanilang wastong tahanan ang langit, kundi may kinalaman din ito sa kanilang diwastong paggamit ng kanilang kalikasan at kalagayan na may kinalaman sa dilikas na pakikipagtalik. Cut the time muna, cut the time. Sige po, at nakakat naman ang time, Okay, ayos na po. Okay, ayos na po. So yun po yung may kinalaman po yung kasalanan ngayon sa kanilang hindi likas na pakikipagtalik. Tulad po ng naganap sa panahon ni Lot, kung saan dilikas ang paggamit ng mga lalaki sa kanilang kalikasan, na labis-labis na nakikiapid at hindi kaayon sa kanilang kalikasan ang pagkakaroon nila ng sexual intercourse. Si kapwa lalaki, lalaki sa kapwa lalaki nagtatalik. Ngayon ang tanong, normal lang ba para sa isang anghel ang makipagtalik? Sinasagot po ng Biblia, hindi po. Ayon po dito sa Mateo 22:30, ang anghel ay hindi nag-aasawa. Sa makatwid, hindi po para sa kanila ang pakikipagtalik. Kaya po, labag po sa kanilang kalikasan na makipagtalik. Thus, ang dahilan kung bakit sila ay nagkasala at naparusahan ay hindi lamang nila iniwan ang sariling tahanan, kundi sila po ay nagkasala sa sexual na kalikuan sa pagkakaroon ng dilikas na pagkakaroon ng sexual intercourse. Ang pagtalakay ni Judas at Pedro sa anghel na nag-iwan ng kanilang wastong tahanan at naging masuwayin, ay dinadala tayo nito pabalik tungkol sa ulat ng pag-aasawa at pagtatalik sa pagitan ng mga anak ng tunay na Diyos at sa mga anak ng babae ng mga tao sa panahon ng Noe. Meron pong binabanggit ang Genesis 6:4 tungkol sa mga anak ng tunay na Diyos, nag-asawa at nakipagtalik sa mga anak ng mga tao na nagdulot ng labis na kasamaan sa lupa ng mga araw. Sa 2, itong sabi, nang magkagayon ay napansin ng mga anak ng tunay na Diyos ang mga babae na sila ay magaganda at kumuha sila ng kanilang mga asawa. Sa makatwid ay ang lahat ng kanilang pinili. Ang mga nipilim ay nasa lupa ng mga araw na iyon, at pagkatapos din niyaon nang ang mga anak ng tunay na Diyos ay patuloy na sumiping sa mga anak na babae ng mga tao. At ang mga ito ay nanganak ng mga lalaki sa kanila, sila ang makapangyarihan nung sinauna, ang mga lalaking bantog. Tugmang-tugma po sa Judas 6.
may kinalaman po ang kasalanan na yon sa hindi likas na pagtatalik. Kasi hindi rin normal ang pangyayaring iyon at naiibang kaso ang pag-asawa. Naiibang kaso po yun, kaya nga po naitawag pansin. Bagaman yung pag-aasawa at pagkikipagtalik ay nagaganap na sa panahon ni Noe, 1,500 na, itinawag pansin. Bakit? Hindi po isang normal na event yun, kaya kapansin-pansin. Kung tutuusin, kagaya na po sinabi ko na 1,500 na nagaganap yung pag-aasawa at pagtatalik. Kaya po dito, kapansin-pansin na ang sexual intercourse na nagaganap dito ay hindi sa pagitan ng tao, kundi sa pagitan ng mga anghel. O tinukoy na mga anak ng tunay na Diyos. Yun po yung idiom sa Hebrew na ginagamit, biniha Elohim, para sa pantukoy sa mga anghel. Ngayon, baka matanong po mamaya, mga kaibigan, bakit daw po kung talagang tinutukoy ko doon yung mga anghel, bakit doon sa unang Pedro 3:19-20 wala naman nakalagay na anghel? Yan yung baga kanilang argument ho doon. Pero ang sabi po ng Biblia, kung pagbabasihan po ang Biblia, hindi lamang po sa iisang termino na anghel ang ginagamit na pantukoy sa mga anghel sa kasulatan. Actually po, yung espiritu, yan po yung isa sa mga pantukoy sa mga anghel. Dito po sa Hebreo 1:13, 14, ito pong mababasa natin. Tinukoy sila bilang mga espiritu. Ngunit tungkol sa kanino, sa mga anghel, niya sinabi kailanman, umupo ka sa aking kanang paa hanggang sa ilagay ko ang iyong mga kaaway bilang tungtungan ng iyong mga paa. Hindi bang silang lahat ay mga espiritong ukol sa pagmanlang lingkod na isinugo upang maglingkod doon sa mga nagmamana ng kaligtasan? Yun po, ang mga anghel ay tinukoy na mga espiritu sa kadahilan ng sila ay nilikha ng Diyos bilang mga espiritu. May spiritual nature sila tulad ng sa Diyos. Ang Diyos ay espiritu ayon sa Juan 4:24 at gayon din ang mga anghel. Ganun ang pagkagawa sa nila, may kinalaman sa mga anghel. Tulad po ng Hebreo, mababasa natin sa sulat ni Apostol Pablo sa Hebreo 1:7. Ito po ang sabi. Yan din may kinalaman sa mga anghel ay sinasabi, at ginawa niyang mga espiritong ang kanyang mga anghel, at liyab na apoy ang kanyang pangmadlang lingkod. Kaya mahinang argumento na yamang walang binanggit sa unang Pedro 3:19-20 na salitang anghel ay nangangahulugan na hindi mga anghel ang tinutukoy dito. Kasi ayon na sa ating nabasa, ang terminong mga espiritu, pneumase, ng isa pang pantukoy sa mga anghel. Kaya kung pag-uugnayin po natin ang mga teksto, tulad ng unang Pedro 3:19-20 at ikalawang Pedro 2:4-5 na siyang konteksto ho nito, ang tekstong may kaugnayan. So, ang magiging makatwirang konklusyon po natin, ang tinutukoy ho doon ay mga espiritong anghel na nagkasala, na tinutukoy ng mga espiritong nasa bilangguan na naging masuwain sa mga araw ni Noe. Of course, ang ating katunggali dito ay may sarili namang proposisyon sa pagbibigay ng identification. So, sa unang bahagi ko po, nagbibigay lamang ako ng identification hinggil sa kung sino iyon, kasi ang tanong naman sino. So, aantayin po natin kung ano naman yung ibibigay na identification ng aking kaibigan na si John Paulo. Kaya, sa unang pagtindig, dito muna ako nakasentro sa pagbibigay ng identification. Mamaya, antayin natin yon at pamamalian naman natin kung ano man ang kanyang ititindig mamaya.
So, lagi po nating tandaan, ngayon dalawang prosesyon ay mapapatunayan, proposisyon ay mapapatunayang wasto kung dadaan po ito sa tinatawag na evaluation o pagsusuri. Kaya this debate, pansinin po ninyo kung ang bawat proposisyon ay wasto at umaayon sa rasyonal at logical na kapaliwanagan. Higit sa lahat, pansinin nyo po kung alin sa dalawang proposisyon naming dalawa ang kaayon sa kasulatan. So, sa aking pong ititindig, malinaw po kung ano po ang aking proposisyon. Ang tinutukoy po na mga espiritong nasa bilangguan, kung ibabase po natin yung kasulatan, Hebreo 1:7, Hebreo 1:13-14, kung saan ang mga anghel ay tinukoy bilang espiritu, at gayon din sa ikalawang Pedro 2:4-5 na may kaparehong nilalaman ng paksa sa unang Pedro 3:19-20. Ang ating pong magiging konklusyon at ating mabibigay na identification kung sino baga ang mga yon ay walang iba po yung mga espiritong anghel na nagkasala sa panahon ni Noe. Kaya wala na po akong masasabi ngayon, kung ano man yung natitira pong aking oras, ini-wave up ko na po yun. Maraming salamat po at magandang gabi. Okay po, at dyan nagtatapos si Prince Ray ng JW, ang first speaker sa unang tindig niya. At ang oras niya ay 45 seconds at wini-wave na po niya yung oras niya. Nadako naman po tayo sa cross-examination ni kapatid na John Paulo para sa pagtatanong niya kay kapatid na Prince Ray ng JW. Kapatid na John Paulo ng RCC, handa na po ba kayo para sa iyong unang pagtatanong? Handa na bro. Handa na bro. Sige po, 10 minuto para sa iyong pagtatanong. Bro, unang tanong bro. Sa lahat ng mga talatang supporting verse na ginamit mo dahil wala kang letra for letra inamin mo na anghel or devils. Sa ibang mga supporting verse mo bro, meron ba dyan letra for letra bro? Na yung mga demonyong tinanikala o mga anghel kung na nagkasala ay pinangaralan ni Kristo letra por letra kahit sa ang verse bro, mga propesiya. Meron yes. Sa ngayon po ako doon na pinangaralan po iyon. Lamang, ang tinatanggi di po ako sa ngayon na yung pangangaral na iyon ay patungkol po sa magandang balita. Naniniwala po ako na iyon ay, may 20 seconds po ako, naniniwala po ako na iyon ay patungkol sa pangangaral sa paghatol. Objection, moderator. Ang tanong ko kasi bro, marinaw, moderator. No? Teka lang po, moderator's time muna. Moderator's time. Sabi dito, sa ating rules, lahat ng tanong ay dapat sagutin sa loob lamang ng Yung po ay mag-o-objection, pagkatapos po niyang sagutin, saka po kayo mag-objection. Okay po, objection na po kayo. Sige, pasensya na bro. Ang tanong ko kasi bro, sa mga supporting verse na ginamit niya kung meron ba o wala, na letra por letra, categorical, meron ba o wala, na letra por letra na nagsasabi, yung mga anghel na nagkasala, inanikala, o kung ano man yan, meron ba dyan pinangaralan sila? Meron ba o wala? Yun lang bro. Nasagot na po yung tanong kanina. Sabi ko po meron. Anong talata bro? Pakilatag. Sa unang Pedro 3:19 po, doon po sinabi, mga espiritong pinangaralan. Bro. Objection please. Hello. Counter objection please ng JW. Okay. Teka lang po. Counter objection please ng JW. Tapos na po. Okay na po. Okay po. Moderator's final decision. Next question please. Okay bro. Letra por letra bro.
Kasi kanina ang tanong ko letra por letra meron ba o wala? Diyan ba sa unang Pedro 3:19 hanggang 20 na ginamit mo, sabi mo yes, meron. Meron ba diyan letra por letra bro? Anghel, while na anghel, o demonyo, kahit anong gamitin mong termino na nakasulat diyan bro, letra por letra, meron ba o wala? Doon po sa verbatim, wala po. Yung nakalagay po doon sa unang Pedro 3:19, mga espiritong nasa bilangguan na pinangaralan ni Kristo. Yung pong terminong espiritu, ayan po ay isa sa mga ikinakapit na mga termino na pantukoy sa mga anghel. Tulad po ng binasa natin sa Hebreo 1:7 at 14. Next question, please. Okay na, sunod na tanong bro. Sunod na tanong bro, ano sa Greek yung ginamit na termino diyan sa espiritong nangabilanggo? Alam mo ba? Kung alam mo, Alam ko po, pneumasin. Pneumasin po. Pag sinabi, okay na, walang explanation. Ganito Opo, po, okay na to. moderator's time muna, Pag sinabi bang moderator's yung time. asin bro, anghel. Moderator's time. Kapatid na Prince Ray, tapos na kayong sumagot, kayo na po mismo ang magsalita ng next question. Para hindi Okay, po next kayo question. nasasagaw ni kapatid Okay po. na Gian Paulo. Okay po, next question please. Sunod na tanong bro, saan yung maasin Opo. ba bro? Pag sinabi ba ang ganyan, anghel na ba agad? Wala ka bang nabasa dyan bro, na souls or kaluluwa ng tao? Wala po akong nabasa ditong souls na tinatawag. Ang nakalagay po dito ay pneumasin. Yung pneumasin, usually tumutukoy po yan sa Diyos. Kasi ang Diyos ay espiritu rin. At tumutukoy rin po yan sa mga espiritong mga anghel. Hindi ba bro, nakalagay dyan, pneuma, sa original manuscript ng Greek? I know, it's pneumasin. It's a plural form of pneuma. Referring to the angels or spirit beings, but not the physical beings. Next question. Babasahan kita bro, Bible Strong's Concordance, na yung pneuma ay ang unang nakasulat dyan ay souls or spirit. Sa dulo na nakasulat yung devils, yung mga supernatural. Tatanggapin mo ba yung bro, letra por letra? I couldn't accept those giving a term na yung pneuma ay katumbas ng souls or psyche, kasi po sa Biblia labag po yun sa kung ano sinasabi. Magkaiba pong term ang psyche at pneuma. Hindi ko po tatanggapin po yan base po sa aking napag-aralan sa Grego. Ibig sabihin Next bro, hindi mo question, tatanggapin please. tong Bible Concordance bro, kung babasahin niyo. Ayun nga bro, hindi mo tatanggapin tong Bible Concordance bro kung babasahin ko. Hindi lahat ng mga nasa Bible Concordance hindi ko po tinatanggap. Next question. Sunod na tanong bro, kung ako naman babasa sa'yo bro, letra por letra sa mismong talata natin, unang Pedro 3:19 hanggang 20, na ito ay tinutukoy na souls mismo dun sa talata bro, letra por letra na ikaw wala. Aaminin mo ba ngayon bro na ikaw walang dalang letra por letra? Ako bro, mayroon letra por letra direct dun sa unang Pedro 3:19 hanggang 20. Tulad na po ng sinasabi ko po, hindi ko po tinatanggap yung mga letra por letra, lalo na sa concordance, bumabase po ako sa kasulatan. Naniniwala po ako sa isang tinatawag na exegesis na sola scriptura, scriptures alone. Kung labag ang Biblia ho dyan, hindi ko po tatanggapin. Pasensya ka na po. Sorry. Objection Next mo question dito. please. Bible, mismong Bible bro, Bible. O Catholic Bible, o Protestant na Bible, o Amplified Bible. Pili ka sa tatlo bro. Anong gusto mo? Gamitin ko. O para lang tanggapin mo bro, letra po letra. Wait lang. Ano, pili ka bro. Wait lang. Cut the time. Nag-cut the time bro. Sayang yung oras. Anong objection? May objection yata. Bro, moderator's time. Sige, klaro ko.
Moderators time muna tayo, kapatid. At yung signal ko din moderators time muna tayo, kapatid. Kasi ano, yan ba ay tanong mo kay Prince Ray o yan ba ay objection mo sa akin? Kasi sabi niya, hindi daw siya tatanggap ng mga Bible concordance, yung mga outside the Bible. Kaya nga pinapapili ko siya para tanggapin niya Amplified Bible, Protestante na Bible, or Catholic Bible. Babasa ako letra por letra, souls or tao. Kung para lang tanggapin niya kasi sige po. Ulitin niyo po ang tanong niyo, please. Bro, dahil sabi mo, Bible lang tatanggapin mo, kasi ganyan naman talaga yung tanong ko eh. Hindi naman yun eh. Bible or letra, Amplified Bible, or Protestante na Bible, or Catholic Bible. Pag nabasa ba ako dyan, Moderator's time, nawala si kapatid na Prince Ray. Okay, sige. Stop the clock, please. Okay. At habang hinihintay natin si Prince Ray ng JW, babatiin muna natin ang mga nasa comment section para mamaya diretso na tayo. Sabi dito ni Makisig Crisospolo, Tadeo Angelo, yung dalawang tinalo ko, nagdidebate pala. Sabi naman ni Lance Malones Echoriaga, shout out, pengi po load. Magandang gabi sa'yo, Sis Lance, kapatid ng Makisig. Anong ginagawa yung Atty. Sispo? Sabi naman ni kapatid na Ernie Luma, ako nanalo ng load today. Ako manalo dito. Sabi ni Ernie, tagilid. Ayan. Nanonood din po si kapatid na Abenido JS. Ayan, nanonood po sila ngayon. At habang hinihintay natin so kasi medyo mabagal din yung internet ko. Umuulan-ulan pa dito kaya mabagal din, mahina ang aking signal. Sabi, binabati natin si Lee Jane Beroca, Joel Tubo Abay Abat, M. Sai Magdirigma, si Wilfredo Bauyon, at si Apple Dinig na ba okay ako? Po, dinig po. Okay. Sige po, Next question. Masayang kasi. Ulit-ulit kasi yung tanong ko. Uli, tatanggapin mo. Hindi, concordance po yung sinabi ko. Hindi Bible concordance, bro. Okay. Letra por letra nga eh. Dito sa unang Pedro 3:19 hanggang 20, yung tema natin na babasa ko souls or kaluluwa or tao. Dito mismo, bro, 19 hanggang 20. Tatanggapin mo ba, bro, na ako merong letra por letra, ikaw wala, pakahugan lang. Tatanggapin kung meron kang letra por letra, pero mali yung pagbibigay noon. Kasi sa Greek, yung pneuma at psyche ay pinag-iba po sa kasulatan. Hindi po magkapareho. Sa Platonic, oo. Yung tinatawag na pneuma at psyche ay isa lang sa kanila. Pero sa hindi po. Next question. Sunod na tanong, bro. Meron ka ba dyan mga dokumento kung sakaling babasa ko ng Catholic Bible na itong Catholic Bible na to ay mali? O sa'yo lang yung bro, sinabi mo lang na mali? Para po sa amin, mali kapag hindi po kaayon sa Biblia. Ano man yung authority nyo po yan, kapag mali po, hindi po sangayon sa Biblia, matatawag po namin, hahatulan po namin mali. Lalo na po sa pagtutumbas ng pneuma sa psyche, hindi po ganun ang turo. So, ibig sabihin bro, tulad na tanong, ibig sabihin bro, sarili mo nga lang na sasabihin mo mali. Wala ka nga dyan mga dokumento, ibig sabihin sarili mo lang sasabihin mo mali. Meron akong mga dokumento mamaya, ipapakita ko sa iyo. Sige bro, babasa ako bro. Moderator's time muna.
Prince Rain, pag nagtatanong pa yung nagtatanong, wag mo na munang sapawan. Pagkatapos yan na lang magtanong para hindi kayo parang hindi kayo nag-uusap na nagsasapawan kayo. Okay, pareho naman kayong nagkaroon ng pagkakamali nung una, kaya sa susunod na meron ulit na malabag na rules, ay magbibigay na ako ng warning. Sige po, question po. Bali, hintayin niyo na lang yung signal ko pag sinabi ko sagot, tapos na ako magtanong, bro. Sige po, bro. Kung babasa nga ako dito ng isang Bible, babasahin ko letra por letra, meron ka ba dyan dokumento na itong Biblia na to nagsasabi mali? O pang sarili mo lang o sinabi mo lang yun kasi matututulan yung affirmative mo, bro? Hindi ko sinasabing the whole na mali. Yung tinututulan ko, yung pagtutumbas ng psyche sa pneuma. Kasi meron po dito sa PG Canadian Sons, New York, 1970, sabi po dito, sa bagong tipan ng pagliligtas ng isang kanyang kaluluwa ay hindi nangangahulugang pagligtas ng espiritual na bahagi ng tao na naiiba sa kanyang katawan, sa diwang platoniko. Next question, please. Pagkatao. Ayon ba, bro, sa Merriam-Webster, ano ba yung ibig sabihin ng spirit? Meron ka ba dyan Merriam-Webster? Pakibasa kung meron, bro. Pwede Sa basahin mo nga. Webster, itinutumbas nila yung soul sa spirit. Kasi yun yung modern na pakahulugan nila ngayon. Baga, namihasa na sila na ganun yung kahulugan ng spirit, na yung spirit at soul ay magkakareho lang. Pero sa classical po, hindi po ganun. Magkaiba po, bukod po. Sunod na tanong, bro. Ibig sabihin, mali yung Merriam-Webster. Mali, ayon sa'yo. Yes or no? Outdated lang po siya. No. Yes. Mali po siya. Outdated lang po siya sa kung ano talaga ang classical. Yung binibigay niyang definition about spirits is yun po yung modern usage ng tawag doon na spirits. Pero sa modern usage po, at yung definition po, yung pag-aaralan niyo po yung etymology, ang kahulugan po ng wait lang. Sige. Next question na lang kayo. Kaya nga, bro. Sunod na tanong, bro. Sinong papaniwalaan namin dito? Ikaw? Ikaw lang na nagsasalita dyan? O yung Merriam-Webster na nagsasabi yung spirit? Mas paniniwala. Teka, bro. Hindi pa ako taksa. Sige na nga. Moderator's time. Kasasabi ko lang po, kaya sabi po kasi dito sa ating rules ay ganito. Huwag mag-interrupt sa nagtatanong o sa sumasagot habang ito'y nagsasalita pa nang ayon sa oras na nakalaan sa kanya. Rule number 3. Kaya Prince Ray, bibigyan po kayo ng moderator ng pangunang warning. Sige po, question please. Sunod na tanong, bro, dahil sabi mo mali, sino bang papaniwalaan namin, bro? Ikaw ba dyan na nagsasalita na sinabi mo mali yung Merriam-Webster o yung Merriam-Webster dictionary? Ikaw o yung Nakadepende po sa inyo kung sino yung paniniwalaan po ninyo. Mas paniniwalaan ko po yung may otoridad sa Greek na nagsasabi na magkahiwalay po yung Greek term na pneuma at saka psyche. Sige, bro. Sinabi ko po, yun ay tinatawag na modern na connotation sa salitang spirits. Hindi po classical, modern po. Kaya nga, bro, aaminin mo na nga, bro, na meron talagang nagsasabi na yung souls at spirit ay iisa lang. Aminin mo na. Ayon sa mga talakayan mo. Opo, maaamin ko po meron sapagkat nagkaroon sila ng misconception sa pag-unawa ng espiritu at kaluluwa. Ano pat sa kanila ay isa lang bagay ito, pero sa Biblia at sa mga classical Greek, napakahulugan po nito ay hindi po iisa. Magkaibang termino po, pinapakita po yan sa Hebreo 4:12. Next question. Sunod na tanong, bro, ano yung pinangaral nila doon sa sa espiritong mga bilanggo? Ano yung pinangaral ni Jesus doon? Ebanghelyo o hindi ebanghelyo?
Ang sagot ko po ay hindi po ebanghelyo kasi wala pong Greek word na sinabi po doon na tinatawag na, wait lang, hanapin ko po yung Greek word na ano. Euangeliomai, ibig sabihin good news o magandang balita o ibig sabihin ebanghelyo. Ang nakalagay po doon ay keresin, which is not specific. But Next question, please. Po ay paghatol. Okay, bro. Sunod na tanong, bro. Kung babasa naman ako sa'yo, bro, sa ibang talata, letra por letra, na? Okay, time na. Okay po, at dyan nagtatapos ang cross-examination ni kapatid na John Paulo para kay kapatid na Prince Ray. Magandang gabi sa'yo dyan, Prince Jumo, kung nanonood ka man sa hanggang panig ng lupalop na nandyan. Magandang gabi sa'yo at nabanggit ko yung pangalan mo. Okay po, at dadako na tayo agad-agad doon sa unang tindig naman ni kapatid na Paulo, kasi kanina nagbati naman na tayo kanina, nagbasa na tayo. Siguro mag-comment na lang po kayo dyan ng Defenders of Faith Official, at pag umabot po tayo ng actual viewers ng 50 actual viewers ay mamimigay po ang Defenders of Faith ng load. Kaya ano pang hinihintay mo? Comment na. Kapatid na John Paulo ng RCC, nandyan na po ba kayo? Handang-handa na, bro. Sige po. Nasa na po ang oras. Okay po. Okay, salamat kay Prince Ray Rani, no, sa magandang talakayan na to. No? Bro, sana may next debate pa tayo, hindi lang ito, no? No, una sa lahat, nung tinanong natin siya, wala siyang letra por letra, ako pala meron. No? Doon pa lang, dehado na siya sa akin doon. Kasi puro letra por letra na talaga itong dala ko eh. Kasi nung sige, mamaya na tayo mag-rebat, no? Babasa ako ng mga letra por letra dito na siya wala. Tapos kung babasakali naman daw babasahin ko, tututulan niya. Sa sarili niya lang. Kasi kung hahanapan ko siya, sige, mali to. Meron ka ba dyan dokumento, itong Bible na hawak ko mali? O sarili mo lang? Wala, labas. Private interpretation. Kasi wala pala siyang nabasa eh, no? 2 Pedro 2:4. O, pabasa tayo ng, baka sabi niya, nagbablap lang ako. Siyempre, Catholic Bible muna. No? Tagatin ako, mic open na. Okay, babasa ako dito. Unang Pedro 19 hanggang 20. And the Spirit He preached to those who were in prison, going to those souls, letra por letra, going to those souls. Dito pa lang yan sa 19 Catholic na Bible. Babasa pa ako ng isa pang eto. Maganda to eh. The Message Bible. No, sana malinaw yung dating ko diyan para ma-deliver natin na maayos sa mga nakikinig. Unang Pedro 3:19 hanggang 20 pa rin. He went and proclaimed God's salvation to earlier generation. Ibig sabihin, henerasyon. Siya na mismo ang nagsabi na ang mga anghel ay hindi nagsisipag-asawa. Mateo 22:30. No? Earlier generation pala eh. Ibig sabihin, mga naunang henerasyon. No, namuhay sa mga unang henerasyon. Kagaya sa atin, meron tayong sa pamilya natin, first generation, siyempre mga ninuno, second generation, lolo-lola, third generation, tito-tita, hanggang sa henerasyon natin ngayon. No, letra por letra eh. Kaya nga, dehado siya sa akin sa stand niya. Kung may letra por letra siyang ilalatag, baka magtay. Kaso wala pala, nagkwento lang. Babasa pa tayo ng isa, Amplified Bible naman. Ito naman, Amplified Bible Classic Edition, in which he went and preached to the spirit in prison. Sa talatang 20, the souls of those who long before in the days of Noah had been disobedient when God's patient waiting during the building of the ark
in which a few people, letra por letra, actually eight in number were saved through water. At pansinin yung talatang 20 the souls of those, letra por letra, kaluluwa, the souls of those, yung mga kaluluwa nila, who long before, in the days of Noah, sa panahon, dun sa kapanahonan ni Noah. Siya na mismo ang nagsabi, nagkwento sa istan niya, na meron palang mga tao nung time ni Noah, na sabi niya kanina, ay mga suwail, no, sa panahon ni Lot. No, alam mo naman yung istorya na yan, Genesis pa yan. Tapos, meron din ako mga supporting verse na letra por letra din. No? Kasi siya wala Tinanong ko rin kanina kung meron ka bang support. Kasi inamin na niya, wala siyang letra por letra sa mismong talata. Ngayon, hinanapan ko siya supporting verse. Hindi yung kwento. Kasi madali lang naman magkwento rito. Kahit ako magkwento sa panahon ni Lot. Problema, paano ko ipapasok yung talata na yun sa kwento ko? No? Dito sa Ephesians 4:8 hanggang 10, sa mga footnotes, meron talagang dito merong mga, kung babasa kayo ng mga Bible niya, New American Version, may mga footnotes yan, may mga clue kung ano yung pwedeng supporting verse niyan. Ang gagamitin kong translation, New Century Version, no? Saan na ba yun? Talaga. Babasahin natin. New Century Version. Ito. Efeso 4:7 hanggang 8. Christ has generously divided out His gift to us. As the scripture says, when He went up to the highest place, He led away many prisoners and gave gift to people. Letra por letra. When it say He went up, it means that Christ had been deep in the earth. Diba? This also means that the one who went deep into the earth, it's the same one who went into the highest heaven, so He would fill the whole universe. Ang ibig sabihin nun, fill the whole universe. Naghari na siya, no? Kaya nga siya bumaba doon, no? Para iangat, no? Para iahon yung mga bihag ayon dito sa mga talata na to. Kung babasahin, kahit saan talata naman, kahit saan naman version yung gamitin nyo dito, kahit Tagalog version, iniangat yung mga bihag ng pagkabihag, no? Hindi nakasulat dito anghel Kasi ayon nga mismo sa talata niya, siya na rin mismo nagbigay ng talata. Saan na ba yun? Yung 2 Pedro 2:4, no? At saka Jude 1:6. Sila'y ginapos ng Diyos na di mapapatid, na tanikala hanggang sa sila'y hatulan sa dakilang araw ng paghukom. Hindi naman pala sila kailangan pangaralan kasi nga hindi mapapatid at hahatulan sila sa dakilang araw ng paghukom. Ba't yan papangaralan ni Kristo? No? Babasa pa tayo ng isang footnotes. Meron kung mapansin nyo dito, yung Ephesians 4:17 hanggang 8, as the scripture says, ayon sa nasusulat. No? Ano ba yung kasulatan na yan? Ito yan, yung hula ni Propeta Isaias. Babasahin natin, no? Hula ni Propeta Isaias. Ay, awit ni David pala yan. Sa awit ni David. Ayon dito sa, ito, basa tayo ng ito, magandang balita Biblia naman para pair. Buklatin natin to. Awit ni David, mga awit ni David, 66:18. Ito yung sinasabi sa nasusulat. At sa dakong mataas, doon siya nagpunta. Humahon siya roon
mga bihag ang kasama. O, umahon siya roon, mga bihag ang kasama. Kaloob ng nagbubuhat sa tauhang nag-aalsa, tinatanggap ng Panginoong Yahweh na doon na tumitira. Ibig sabihin, naghari on that time nung iningakit niya yung mga pagbihag, naghari si Kristo. No, ito malinaw na malinaw dito eh. Kung ilista mo bro, yung ano ko yung mga Bible ko, sabi mo dinadaya kita. O, pabasa pa tayo ng isa. Ito, may isa pa akong letra por letra na sa ibang verse, letra por letra, malaking suporta na yung mga pinangaralan doon ay mga tao. O, dito sa The Living Bible, Protestante ito na Bible eh. Unang Pedro 4, sa East hanggang, ito sa Islam. That is why the good news was preached even to those who were dead. No? Siguro ko naman, pamilyar siya dito eh. Na ang ebanghelyo daw ay hindi lang pinapangaral sa mga buhay, maging sa mga patay. Yan, ayan ang nakasulat sa ibang translation. Pero ito, matindi itong dala ko na to, letra por letra, The Living Bible. O, ulitin natin na. Unang Pedro 4 sa East, that is why the good news was preached even to those who were dead, killed by the flood. Namatay sa baha. Letra por letra. So that although their bodies were punished with death, they could still live in their spirit as God lives. Oh, namuhay din sila sa espiritu na gaya ng Diyos na namuhay sa espiritu. Kaya nga siya nung namatay si Kristo, nangaral siya doon sa state na espiritu. Doon sa dakong kailaliman base sa Efeso 8 hanggang 10. Oh. At doon na rin sa unang Pedro 3:19 hanggang 20. Dito naman sa Efeso 4 8 hanggang 10, letra por letra dito, mayroon akong mababasa na si Kristo talaga yung bumaba doon sa daong kailaliman ng lupa, iniahon yung mga bihag ng pagkabihag at naghari doon sa sangkalangitan, naghari. Supporting verse ng naghari, no? Efeso 1:21 at Efeso 3:10. Naghari na si Kristo doon. Siya ay umangat, kasama niya yung bihag. O, wala na. Tapos yung rebuttals pa natin, yung mismong talata niya. Na yung gamit niya ang talata, yun pa mismo ang magbabaon sa kanya kasi ayon sa mga talatang binasa ko, yung ipinangaral pala ay ebanghelyo. Good news. Tapos yung talata niya ginamit niya, 2 Pedro 3:4, hindi mapapatawad ang mga anghel. Ay ba't papangaralan ng ebanghelyo yan kung hindi yan papatawarin? O, Jude 1:6, sila'y ginapos ng Diyos ng di mapapatid ng tanikala hanggang sa sila'y hatulan sa dakilang araw ng paghukom. O, asan dyan yung, kaya nga hinahanapan ko siya sa mga ibang verse niya na mayroon ba dyan bro, letra por letra sa ibang verse mo na susuporta dyan sa stand. Kasi madali lang tong namin topic specific sa talata. No? Wala nang kailangan patunayan na kung ano-ano. Ang stand ko dito, siyempre souls, kaluluwa, base sa mga talatang binigay ko, letra por letra. Kaya nga hindi ko na kailangan magkwento na kagaya no sa kanya na nagkwento siya dun sa mga kapanahunan ng mga anghel kuno na nagkasala, involved pa rin naman yung mga tao. Kasi ang mga anghel na ayon sa stand niya ay nakikipagtalik pa rin sa mga tao. Involved pa rin. O, ibig sabihin, hindi lang yung anghel yung nagkasala, pati pa rin pala yung tao. Tapos sa talatang binasa ko, nangaral pala, ang ebanghelyo pala, pinapangaral din sa mga patay. Killed by flood pa, na namatay sa baha. Eksaktong-eksakto sa kapanahon na ni Noe. Marami pa nga ako dito mga Bible version, no, Bible translation, na hindi letra por letra, pero letra por letra din na sinasabi na namuhay dun sa unang Pedro
19 hanggang 20, na namuhay sa kapanahunan ni Noah. Yung mga anghel, di naman yan namuhay totally. Bumaba lang yan sila. Hindi kagaya ng tao, namuhay talaga. Kaya nga, yung sa The Message Bible, earlier generation. Ibig sabihin, mga henerasyon. Ayon naman nga sa kanya, Mateo 22:30, di naman niya matututulan yan. Yung anghel, wala naman henerasyon yan. Isang bultuhan lang yung paggawa dyan. Kaya nga, sa Old Testament, sa New Testament, sila pa rin, yung nagbabanggit na halos na anghel. No, kaya dehado talaga siya sa akin pagdating sa letra Kasi siya nga, Prince, Rane, wala debate to. Kailangan itindig natin, yung stand natin matindi. Kasi, natin yung nakasalalay dito, relihiyon natin. Actually, totoo nga sinabi mo, hindi rin naman ako official debaters ng Catholic. Kaso nga lang, siyempre, dahil andito na to, kailangan kong galingan. Kaya pasensya na kung medyo dehado ka ngayon sa akin sa letra. Ngayon, kung magtatanong ka sa akin, itanong mo na, kasi letra por letra naman itong dala-dala ko na ang stand ko, ito ay souls or spirit. Spirit or souls, parehas lang naman yan. Spirit, yung souls, spiritual din yan Di mo nga mahawakan yung souls Diba? Ayon nga sa Webster, Merriam-Webster, ikaw na mismo umamin, na ipinag-isa lang yan. Kung babasahin mo yung souls, ay spirit din yung meaning. Yung spirit naman, souls din yung meaning. No? Sabi mo, mali yun. Tanong kita, sinong papaniwala namin? Yung Merriam-Webster o ikaw na nagsabi mali yan? Nagpalusot ka pa, sabi mo, sa new generation, sa bagong henerasyon. Ibig sabihin, kulang sa pag-aaral yung naggawa ng Bible na yan. Binase lang sa bagong henerasyon. Hindi na nag-aaral ng Greek. Ng kung ano-ano. Hindi na ganon. Meron ka ba diyang dokumento na kulang sila sa mga sa mga pag-aaral, sa mga ibang lengguwahe, lalo na sa Bible, original manuscript. Kung hahanapan kita nun, wala. Natuloy, wala naman talaga na mali yung Merriam-Webster. Alanganin ka dun, bro. Lalabas, bro, sarili mo lang na sanabi mo, mali. Mali yun kasi wala kang dokumento na dala-dala. Ibig sabihin, sarili mo lang. 2 Pedro 2:4. Ay, tanghel pala to. Yung talata mo pala to 2 Pedro 1:20. Private interpretation. Sorry, pasensya na. Wala Sana sa susunod na debate natin, ulit tayo. Para maganda tong Salamat bro sa time na pinayagan mo kung magkatalakayan tayo dito sa tema na to. Friends pa rin naman tayo, pasensya na medyo matigas ako magsalita. Ganito lang naman talaga ako, Tagalog. Para rin madinig ng mga tao yung sinasabi ko na maayos, ma-elaborate pa na maayos. Sana maging magkaibigan pa rin tayo, bro, Ay wala naman, saka maganda kakausap, hindi ka kagaya ng iba na magulo, na minsan gumagamit pa ng masasamang salita. Salamat, bro, yun lang. Sana maulit tong gantong pagkakataon, bro. Salamat. Yun lang, moderator, i-wave ko na. Tapos na rin naman na. Moderator, andyan ka ba? Nakatulog na yata. Sige. Hello? Dinig, bro. Dinig. Hello? Naririnig ba ako? Dinig ka, bro. Dinig Okay, ka. okay. Diyan nagtatapos ang presentation ni John Paulo. Opo. Diyan nagtatapos ang presentation ni John Paulo ng RCC. Dadako naman tayo para sa cross-examination ni kapatid na Prince Ray para kay John Paulo. Sige po, Prince Ray, handa na po ba kayo para sa iyong cross-examination? Yes,
Unang tanong ko sa'yo, Paolo, handa ka na ba? Bro, handang-handa na. Pangalawang tanong, alam mo ba ang Greek word ng kaluluwa or souls? Ayun nga bro, yung binanggit mo kanina, teka, babasahin ko Pero haba pa eh. Mhm. Next question, please. Uulitin po natin yung tanong. Alam mo ba ang Greek word ng souls? Bro, buksan ko lang yung plat ko, ha? Sige, sige. Eto bro, dinig ba? Next question, please. Yay, basahin mo. Next question. Eto. Nepes. Yan bro, Nepes. Eto, babasahin ko. Properly are breathing creature that an animal or abstractly used very widely in literal, accommodate, or a figurative sense, no? Bodily or mental, any, yun bro, marami siyang ghost, may nakasulat dito, ghost, greedy, creature, base daw dun sa talata, bro, na gagamitin. And bro. Objection, moderator. Hindi tumatakbo yung oras Yun lang. ng pagsasagot niya. Sige, sige. Okay, John Paulo, next question ko. Tama ba narinig ko na yung Nepish ay Greek? Ay, ano pala yun? Ano pala to bro? Hebrew. Sa Greek ba? Pasensya na. Ay, Okay, bubuklat lang kasi. Hanapin natin sa Greek pala. Pasensya na. Buklat lang muna tayo. Pasensya na bro Next question, please. Okay, next question na lang tayo. Diretso na tayo. Ang Greek word ng souls ay kaluluwa. Wait lang So, ang Greek word po ng kaluluwa ay psyche. Yan po yun. Ngayon, ang tanong ko po sa unang Pedro 3:19 at 20, doon partikular na sa talatang 19, meron bang nakalagay doon na psyche? Oo o hindi? Meron o wala? Meron bro. Sa mga binasa ko kanina letra o letra, souls. English pa nga eh. Souls psyche yun English eh. Holy Catholic Bible Applet. Ayun nga bro. Bumabati pwede para moderator. Kanina Next question, please. Ayun dito ba? Sige. Ito po ang sabi ng Greek. In hokai toes in pelake pneumasin. Nasaan po dito yung sinasabing psyche? Kung souls po talaga ang nakalagay sa Greek. Oo nga bro, kasi ayon sa Merriam-Webster Dictionary, accepted natin yan, spirit nga yan, pero ayon sa Merriam-Webster Dictionary, na yung psyche at yung spirit ay parehas lang pala. Hindi mo nga natutulan yun Wala kang dokumento na mali yun bro Yun lang. Ano na tanong? Next question, please. Kung tanong, binanggit mo kanina yung Merriam-Webster ay isang nagbibigay ng kahulugan sa spirits bilang. So, tanong ko po, yun bang yung Merriam-Webster Dictionary, Greek
Greek Dictionary o English Dictionary? English Dictionary nga po. Opo, kasi ayon nga doon sa Merriam-Webster, yung spiritual souls ay isa. Tapos ayon dito sa Bible Concordance ko, na yung spirit na Pyomas ba yun? Neomas ay na pwede rin gamitin bilang souls. Nasa baba na nga yung anghel na yung supernatural. Ibig sabihin, mas priority yung souls ayon dun sa Bible Concordance ko, bro. Uulitin ko po yung tanong, yung bang Merriam-Webster Dictionary ay Greek Dictionary na makapagbibigay ng definition kung ano yung pneuma or psyche. O ang binasa mo lang ay yung English Dictionary? Kaya nga bro, ulitin ko yung tanong ko, accepted nga yan, English nga yan. Hindi ko naman pwedeng sabihin yan na Greek, Hebrew o kung ano man. Pero ayon dyan bro, na yung spiritual souls ay isa lang. Tapos ayon din naman dito sa Bible Concordance ko, yung mas ba yun, ito, babasahin ko, medyo mahirap ko i-elaborate. Ang priority dito bro, souls, kaluluwa, hindi yung supernatural, nasa baba na nga yung supernatural dito sa Bible to. Kaya nga po, tinahanapan po kita sa Greek, hindi po sa English. Of course, I know na ang definition nila sa spirit ay souls, pero sa Greek, ganun ba ang definition nila? Meron ka bang maipapikitang dokumento na iisa lang yung pneuma sa psyche? Ito nga bro, babasahin ko bro. Teka, bubuklat ulit tayo dito. Dito sa sa unang dito sa souls ay sa spirit dito lang tayo sumasablay sa pagbubuklat. Next question please. Okay, next question po. Anong pong dokumento na nagsasabi na yung pneuma, hindi po yung English ang magbibigay Greek po, authority ay Greek. Greek scholar na nagsasabi na yung pneuma at psyche ay iisang bagay lang o isang termino. Ayon dito bro, sa Bible Concordance ko, Greek translation, pneuma from current of air, that is breath, blast or breath. By analogy or figurative, a spirit, that is human or rational souls. By implication. Next question please. Pneuma sige. Hinahanap ko po yung authority, yung Greek scholar na nagsasabi na sangayon sila na yung spirits at yung pneuma at psyche ay iisang term lang. Meron po ba o wala? Greek po yung hinahanap ko po, hindi po yung Bible Concordance. Of course, they can give any connotation of that. Sige bro, para matapos na wala, pero ayon dito sa Bible Concordance, di mo nga rin ito kayang tutulan kasi wala ka naman dokumento dyan na mali to. Pati yung Merriam-Webster bro, sarili mo lang sinabi mo mali to para hindi ka masukol Tapos may mga letra pa ako, Amplified Bible, The Message Bible, at Holy Catholic Bible, na letra po letra, souls na Next ikaw question. Zero ka sa letra bro Okay. Salamat po. Sabi mo kanina, iwan na kita doon, Sabi mo kanina doon sa unang Pedro 3:9, ang pinangaral ho doon ay Ebanghelyo. Ngayon, ang tanong dito, sa Greek word naman uli po tayo. Mayroon po bang mababasa doong Greek word na eugalezomai, which is ibig sabihin sa Greek ay good news? Meron o wala? Wala, bro. Wala. Pero ayon dito sa unang Pedro 4:6, letra por letra, the Living Bible, that is why the good news
was preached even those who were, ano ba ito? Tinaan mo na nga yung tugtog mo? Kasi siya na, dead. Good news daw eh. O, pinangaral sa mga patay. Hindi naman sa anghel yung nakasulat dito, killed by flood eh. Kahit nga wala dito nakalagay, killed by flood. Patay. Ang ebanghelyo ay pinapangaral dito sa mga buhay, maging sa mga patay. Moderator. Next question. I'm not asking those English translation. I'm asking about the Greek interlinear. Mayroon ba't yung mababasang yogalizomai, which is good news? Kasi sabi mo kanina, ang ipinangaral doon ay good news. Ayun, ang Greek word ng good news ay yogalizomai. Base po dito. Tanong, meron bang yogalizomai sa verse 20? Meron o wala? Ulitin nga bro, sagot ko kanina, wala. Kasi meron din ako niya na Greek. No, wala nga. Pero meron nga akong supporting verse na ikaw, wala ka supporting verse na yung ipinangaral dyan ay good news. Tapos yung mga pinangaralan dyan, mga namatay, killed by flood. No? Kaya nga sabi ko, wala eh. Letra po letra eh. Ano bang ipapangaral dyan? Hindi naman pwedeng ang ipangaral dyan, kasamaan. Siyempre, ang ipangaral dyan, yung kabutihan, yung ebanghelyo. At meron akong supporting verse, unang Pedro 4:6, the Living Bible, isulat na. Okay. Okay, time na po. At dyan nagtatapos ang cross-examination ni Prince Ray. At dadako naman tayo sa ating mga nasa comment section. Ito po ang sabi ng mga nagko-comment. Meron na po tayong 60 comment at sabi po dito ni Godfather Limar. Yan, sabi niya, Sir Paulo, huwag mo baguhin ang original term ng paliwanag. Sabi naman dito ni Godfather Limar, Pyoma, Spirit, and Psyche ay kaluluwa. Maliwanag na magkaiba. Ang nagsasabi lang ng iisa, yan ay ikaw lang. Patay, napilitang umamin sa walang basihan siya sa pagsasabing ang Pyoma at Psyche ay iisa. Newbie si Paulo sa Greek, mahirap itapat yan sa mga veteran, kakainin lang yan ng buhay. Sir JS, magandang lalaki sa'yo. Sabi naman ni JS Abinido, Godfather Limar, ayos yung komentary mo. At yun lang ang aking nakikita sa comment section. At ito po kasing aking cellphone ay naghahang. Teka lang. Okay, meron na tayong 177 shares, 60 comments, at hindi ko makita yung actual viewers natin kasi yung cellphone ko naghahang, mabagal pa internet. Okay po, at dadako na po tayo para sa rebuttal stand ni kapatid na John Paulo. I think 15 minutes na yun. I think 15 minutes. Kapatid na John Paulo, handa na po ba kayo para sa yung 15 minutes rebuttal stand? Prince Ray pala, Prince Ray. Ako po yun. Apo, Prince Ray ng JW, handa na po ba kayo sa 15 minutes rebuttal stand? Maraming salamat. Pa internet. Okay po, at dadako na po tayo para sa rebuttal stand ni kapatid na John Paulo. I think 15 minutes na yun. I think 15 minutes. Kapatid na John Paulo, handa na po ba kayo para sa yung 15 minutes rebuttal stand? Prince Ray pala, Prince Ray. Ako po yun. Apo, Prince Ray ng JW, handa na po ba kayo sa 15 minutes rebuttal stand? Maraming salamat po ulit at magandang lalaki sa inyong lahat. So, napaliwanag na po natin kanina, nakita na po natin, nasaksihan na po natin kung ano yung paliwanag ni John Paulo doon. Para sa kanya, yun ay yung tinutukoy doon spirit.
in prisons ay mga kaluluwa ng mga tao. Ngunit, nung tinanong naman natin kung ano ang Greek word ng souls, sagot niya, psyche. Tama yun. Pero ang problema sa original manuscript, hindi po psyche ang nakalagay sa unang Pedro 3:19. Pneumasin po, hindi po psyche. Kaya nga po nasabi ko, mali na isaling souls. Kasi hindi po magkapareho yung souls at psyche, at yung pneuma at yung psyche. Oh. Kaya po sa ikalawang pagtindig ko po, i-elaborate ko po kung ano po yung ibig sabihin ng kaluluwa. Ano pong ibig sabihin ng kaluluwa? Ayon po dito sa New Catholic Encyclopedia, Volume 13, page 467. Ang nephesh ay isang terminong may malawak na saklaw kaysa sa ating kaluluwa. Ano pa tumutukoy sa buhay? Sa iba't ibang mahalagang palatandaan nito, paghinga, dugo, pagnanasa. Ang kaluluwa sa matandang tipan ay hindi tumutukoy sa isang bahagi ng tao. Yun po yung espiritu, hindi po daw ganon. Kundi sa buong tao. Ang tao bilang isang nabubuhay na nilalang, katulad na paraan sa bagong tipan. Tumutukoy ito sa buhay bilang tao, ang buhay ng isang may malay na individual. Sa makatwid po, yung kaluluwa po ay tumutukoy po sa tao. Ngayon, alamin po natin kung yung bang kaluluwa namamatay. Sabi po dito sa Ezekiel 18:4, sabi po dito sa salin ng ang kaluluwa na nagkakasala, ito mismo ay nabubuhay, namamatay. Dagdagan pa po natin sa Hukom 16:30. At sinabi ni Samson, mamatay nawa ang aking kaluluwa kasama ang mga Pilistiyo. So maliwanag na yung kaluluwa hindi po kapareho ng espiritu. Katunayan nga po yung kaluluwa ay namamatay sa Biblia. So paano nakapunta yun sa bilangguan o sa sinasabi niyang purgatorio? Mamaya matatalakay din natin yung purgatorio kung nandyan ba yan sa Biblia. So sabi po dito ng referensya ng The Jewish Encyclopedia, yung pong turo na hinggil sa immortalidad ng kaluluwa ay hindi po itinuturo ng banal na kasulatan. Ang paniniwala na ang kaluluwa ay patuloy na umiiral ayon dito sa Jewish Encyclopedia, Volume 6, page 564, ang paniniwala na ang kaluluwa ay patuloy na umiiral pagkamatay ng katawan ay salig sa mga teorya ng filosofiya o teolohiya salip na sa payak na pananampalataya. At dahil dito'y hindi tuwirang itinuro saan man sa banal na kasulatan. Bakit ko po ginigiba po yung konsepto na yung kaluluwa ay immortal? Kasi tulad na po na nasabi natin kanina, dito po nakasalig yung tindig ni John Paulo sa kanyang paniniwala na yung kaluluwa patuloy na nabubuhay kapag yung isang tao ay namamatay. Pero ipinapakita po sa Biblia, mali po. Yung kaluluwa po ng tao sa Biblia ay hindi immortal at namamatay. Sa makatwid, kung hindi immortal, kung mortal ang tawag ito sa kaluluwa ay namamatay, hindi sa makatwid, hindi nga mga kaluluwa ang tao na tinutukoy doon sa unang Pedro 3:19-20. Kasi kung gayon nga, kailangan mo na mabasa ng kausap ko na patuloy pang umiiral ang kaluluwa matapos sabihin ng Biblia na ito ay namamatay. Wala ring katibayan sa Biblia na immortal ang mga taong di nagbigay pansin sa mensahe ni Noe. Yan po yung hahanapin natin kanina. Kasi sa ngayon naman po siya,
na yung mga spirits in prisons, mga conscious being o immortal, buhay. Ngayon, para po ma-reconcile niya po yung tindig na yan, mamaya patutayan niya po na yung mga tao sa panahon ni Noe, yung mga kaluluwa nun ay immortal. Mahihirapan po siya dyan kasi babanggayin niya po yung teksto ng Biblia na yung kaluluwa na mamatay. Dito po tayo, parang kanina, tinatanong ko po siya, yung bang kaluluwa at espiritu ay isa lang, saan siya sumipi? Merriam-Webster Dictionary. English Dictionary po yun, hindi po Greek. Hahanapan mo ba naman ako ng referensya na pagpapatunay na yung spirit and souls ay iisang term lang? Doon ka pa sumipi sa English Dictionary. Ang hinahanap ko, Greek eh. To sablay. Paano ba yun? English, tapos Greek yung hinahanap ko. Oo, sa English, yung spirit and soul, sa modern nilang napakahulugan, tumutukoy lang sa iisa. Pero sa Biblia, sa Greek, hindi po. Kaya ito po ngayon ng patutunayan ko ngayong gabi na magkaiba po ito. Ano ang katibayan na hindi po ito magkapareho? So, ang define po natin, ano po yung spirits, ano? Ang espiritu is something invisible, tama po siya kanina, and intangible, while ang kaluluwa, tulad ng naipaliwanag na, ay tumutukoy sa mga buhay na nilalang, tulad ng tao, yung tao as a whole physical human being. At ipinapakita po dito ang pagkakaiba ng psyche at pneuma, espiritu at kaluluwa. Ang espiritu ay isang bagay na di nakikita, samantalang ang kaluluwa ay isang bagay na nakikita. Kaya mali ang karamihan na i-equate ang espiritu sa kaluluwa para po nilang ginagawang solid yung gas. O anong katibayan na yung ibig sabihin ng psyche physical o nakikita. Ito po sa Glossary of Biblical Theology ni P.J. Kennedy and Sons, year published 1970. Maliwanag po itong tinutukoy niya po dito. Sa bagong tipan, ang pagliligtas ng isa sa kanyang kaluluwa ay hindi nangangahulugang pagligtas ng isang espiritual na bahagi ng tao na naiiba sa kanyang katawan sa diwang platoniko, kundi ng buong pagkatao, idinidiriin ang bagay na ang taong iyon ay nabubuhay, nagnanasa, nagmamahal at nagugusa at iba pa. Bukod pa, siya ay nahahawakan at physical. Pwede mo bang sabihin na yung nasa unang Pedro 3:19, mga physical na tao yon sa halip na invisible or spiritual beings? Dito ka sasablay kasi ang ibinigay na Greek definition sa mga scholar ng Griego, hindi ng English, yung psyche, physical, samantalang yung pneuma, hindi physical. So, paano mo pagtutugmain yung dalawang yan? Kaya kagaya po na nasabi ko, kaya maling sabihin na kaluluwa ng mga tao ang tinutukoy na espiritu roon. Kasi maliwanag na kapag sinabi mo ang kaluluwa yon, ay parang sinabi mo na rin na iyon ay physical beings, nakikita, tangible, nahahawakan, at hindi mga, sa atin pong nabasa, hindi mga physical ang tinutukoy ho doon, mga spiritual being, intangible, hindi po nakikita. At kung pagbabasayan po natin ang Biblia, pareho lang ba ang kahulugan ng espiritu at kaluluwa? Ito po ang sabi ng Hebreo 4:12. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at may lakas at mas matalas kaysa sa anumang tabak na may 2 talim at tumatagos maging hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu
at ang kasukasuhan ng kanilang utak sa buto at may kakayahang umunawa ng mga kaisipan at mga intensyon ng tao. Tulad rin ng sinabi po dito ni Apostol Pablo sa unang Korinto 15:42, may katawang pisikal, may katawang espiritual, soma pneumatikon at soma psychikon. Hindi maiisip ni Pablo base sa Hebreo 4:12 na mahati ang espiritu sa kaluluwa kung nasa isip niya ito ay isang bagay lang. Hindi masasabi na may katawang pisikal, psychikon, at katawang espiritual, pneumatikon kung alam niya na iisang bagay lang ang dalawa. Pero sa Biblia, dalawang bagay, dalawang hiwalay na bagay iyon. At hindi pareho or synonymous. Kung paano ang solid ay iba sa gas, ang psyche ay physical. Yan po hinalaw yung English term na physics. Ibig sabihin, physical, tangible, nakikita. Samantala yung pneuma, hindi physical. At ito ay spiritual at hindi nakikita. Ngayon, ito po yung proposition ko. The man is soul. If the man dies, the soul dies. Therefore, hindi maaaring mga tao ang tinutukoy doon sa unang Pedro 3:20. Kasi ang mga tao sa panahon ni Noe ay namatay if according to scriptures. Human are souls. Therefore, ang mga iyon ay patay at hindi buhay. Samantalang ang tinutukoy doon, buhay na mga nilalang. At ayon sa Biblia, ang mga tao sa panahon ni Noe ay napuksa o sa makatwid, namatay. So, ibig sabihin kung ang kaluluwa ay siyang tao, ibig sabihin yung mga tao sa panahon ni Noe, namatay kasi ang tao ay kaluluwa. Kung sa makatwid ay namatay, ang mga kaluluwa o ang mga tao sa panahon ni Noe, paanong napunta sa purgatorio? O sa tinatawag nila, hindi naman natin pinag-uusapan yan, at patuloy na nabuhay doon. So, pinapakita lamang po dito, hindi immortal ang kaluluwa ng Biblia. Katunayan ito ay namamatay at maaring mamatay. Kaya isang pagkakamali na sabihin na may kaluluwa ang tao na patuloy na mabubuhay pagkatapos nila mamatay. Kasi humans are souls. If humans will die, the soul will also die. Sa makatwid, hindi mga kaluluwa yun. Saka dun sa sinabi niya na magandang balita daw yung ipinangaral ni Kristo. Hinanapan ko siya ng Greek word na eugalezomai. Ano pong ibig sabihin po nito? Good news. Ang nabasa po doon, kirisin. Ano po ito? Ano po ang kahulugan ng kirisin? Ang Gregong kiriso, na karaniwang isinalin bilang mangaral, ay pangunahin ng nangangahulugan, gumawa ng pagpapahayag bilang isang tagapagbalita, maging isang tagapagbalita, manungkulan bilang tagapagbalita, ipahayag. Ang kaugnay nitong pangalan ay ang keris, na nangangulong tagapagsalita, pangmadlang mensahero, sugo, pag-aanunsyo. At isa pang pangalan na kaugnay nito ay ang kirigma na nangangahulugan namang yaong isinigaw ng isang tagapagbalita, kapahayagan, patalastas, utos o panawagan. Ayon sa Greek lexicon ni na H. Liddell at R. Scott. Sa makatwid, ang kiriso ay hindi nagtatawid ng ideya ng pagbigkas ng isang sermon sa isang eksklusibong grupo ng mga alagad, kundi salip ng isang lantaran at pagpangmadlang pahayag. Ipinapakita iyan ng paggamit ng salitang ito upang ilarawan na dun sa Apokalipsis, malakas na anghel na naghahayag, kerosunta. So, hindi po ginamit po dito ang Greek word na eugalezomai. So, ang pagkakaiba po nito ng eugalezomai, ang eugalezomai ay idiniriin po kung ano ang nilalaman ng kiriso
na yun o Keriso yung pinapangaral. Samantala yung Keriso hindi po tumutukoy lagi sa magandang balita. Kaya nga po Keriso nagpapahayag ng lantaran lamang at wala pong kaugnayan ito sa Yogalisumay na sinasabi niyang good news. Kaya maliwanag kung pagbabasihan po natin kung ano nilalaman ng mensahe ngayon, mensahe ng paghatol kasi nga mayroong masuwayin eh. Kaya sa aking tindig, yung ipinangaral ni Kristo doon na hindi Yogalisumay sa bagkos ay Keriso. Ibig po sabihin, nagpahayag lamang ng paghatol. Hindi po magandang balita. Tulad po ng sinabi ko na po, yung espiritu ay isa sa mga term na pantukoy sa mga tao. Kaya nga po sabi ni Vines, ito po yung scholar na sumang-ayon kahit bagaman ito ay isang hindi saksi ni Jehovah. Sabi niya po dito sa Vines Expository Dictionary, 1981, Volume 3, page 201. Sa unang Pedro, ang malamang na tinutukoy ay hindi ang masayang balita na wala namang tunay na katibayan ipinangaral ng Luwe na may katibayan man na aktwal na sa bilangguan ng mga espiritu. Kundi ang ginawa ni Kristo, masapos siyang buhay muli, na nagpahayag ng kanyang tagumpay sa mga espiritong anghel na nagkasalukuyan. Po yun. Wala po siyang nag-iba. Hindi po at dyan nagtatapos ang oras ni kapatid na Prince Rain. Prince Rain. Medyo nabubulol-bulol ako sa pangalan mo. Sa kanyang rebuttal stand. At dadako naman tayo para sa cross-examination ni kapatid na John Paulo ng RCC. Kapatid na John Paulo, 10 minuto. Pwede na. Sige po. Start na. Sige po, start now. Unang tanong bro, dito sa topic natin, na yung nangaralan dito, sabi mo, Angelo Espiritu. Bukod dito sa talata na to, na unang Pedro 19:20, meron ka pa ba dyan ibang supporting verse na yung mga anghel na nakatanikala, pinangaralan sa ibang verse? Meron, wala? Pakiulit po yung tanong, hindi ko po gets yung point of view mo doon. Pakat ng time bro kasi pinaulit ako eh. Sayang yung time ko. Bro pag ganun cut yung time tanong bro, umaandar pa rin. Base sa tema natin na yung espiritu mga bilanggo, pinangaralan, meron ka ba dyan ibang talata, supporting verse? Kasi wala ka naman nabasa na anghel dito na letra por letra bro. Anghel na nakatanikal lang, pinangaralan, meron ba o wala? Pakiulit po, hindi ko po gets yung point of view niyo. Alin po ba yung tanong po doon? Moderator, pakikat. Sayang yung time. Nakakat na po. Tanong pa lang, umaandar na yung oras. Hindi ko po gets yung point of view mo doon. Paki-clarify and specific. Okay, sige, specific ko sayang. Ito na. Tanong. Dito bro, Hina yung boses mo bro. Hina yung boses mo. Tapos, naririnig ko yung paghinga ni Raymar. Cut the time muna. Cut the time. Medyo Bro, maingay sayang yung oras bro. Hindi, nakakat naman yan. 8 minutes and 24 seconds na kagad yung unang tanong pa lang sayang. Sige. Bigyan kita ng 1 minute. Tanong ka lang. Wag mo Sige, pa-reset ng oras bro, pa-reset ng oras. 1 minute lang. 1 minute. Para masabi niya namang unfair ako. Salamat. Sige po, tanong po. Okay na. Tanong bro,
base sa tema natin, unang Pedro 19:20, pinangaralan yung mga espiritu. Meron ka ba ba diyang ibang talata na yung espiritu ay yung anghel or nakatanikala na anghel or demonyo, pinangaralan? Meron, wala? Wala pong mababasa kasi sabi po ng Biblia, hindi po pinapangaralan ng magandang balita yung mga demonyo o yung mga suwail na mga anghel. Kaya nga po hindi eugalizumai ang ginamit po doon na Greek word na nangaral doon sa unang Pedro 3:19-20 sapagkat hindi po yun patungkol sa balita na mabuti, kundi yun ay kiriso. Sunod na tanong, bro. Kung ako naman, bro, ang babasa na ang ebanghelyo ay hindi lang pinapangaral, maging sa mga, hindi lang pinapangaral sa mga buhay, maging sa mga patay. Letra por letra, unang Pedro 4:6. Tatanggapin mo ba ito, bro, na ako meron, ikaw wala? Tatanggapin kong mayroong mababasa pero hindi ko tatanggapin na yung pagkahulugan mo doon, yung mga patay ho dyan, literal talaga na patay. Kasi hindi naman napapangaralan yung patay, hindi nga nakakarinig yan. Base nga po sa Ecclesiastes 9:5, yung mga patay ay walang nalalaman. Next question, please. Bro, yung Ecclesiastes, yung sinabi mong talata, meron ba dyan na nakasulat espiritu or kaluluwa ng tao o patay lang? Dinagdag mo lang, bro, yung espiritu or kaluluwa. Patay lang yung nakasulat dyan. Meron, wala? Ulitin niyo po yung tanong, ano po yung point of view sa tanong mo doon? Bro, pakikat nga ulit yung time. Marami pa sana akong tanong Ito, ulitin ko, bro. Yung ginamit mong talata sa Ecclesiastes, no, base dun sa talatang sinagot mo, yung nakasulat ba dyan, bro, ay kaluluwa ng tao or Ito po sagot ko espiritu po. ng tao or patay lang? Yun yung tanong ko, bro. Meron bang nasulat dyan kaluluwa o patay lang? Letra por letra. Ito po, sagot ko po, wala, sapagkat ang pinag-uusapan natin ngayon kasalukuyan lang ay patungkol sa kung ano ang kalagayan ng patay. Hindi po yun napapangaralan kasi sabi po na hindi po yung wala pong alam ang namamatay. Next question, please. Sa makatuwid, bro, yung tinutukoy mo, bro, literal na bangkay. Hindi pala yan ay kaluluwa. Sagot. Oo, at saka sa Biblia, yung tao, mismo yung bangkay, tinukoy na mga kaluluwa. Kaya nga po sasabi ng Ezekiel 18:4, ang kaluluwa na nagkasala na mamatay. Hindi po immortal. Mortal po yun. Next question, please. Salamat, bro, sa sagot. Ito bang unang Pedro 4:6, tinatanggap mo ba to letra por letra na ang ebanghelyo ay pinapangaral bilang sa mga buhay, maging sa mga patay, letra por letra, bro? Tinatanggap mo to, yes or no? Tinatanggap ko po yung letra por letra na mayroong mababasa. Yet, I denied your connotation of that text. Next question. Sunod na tanong, bro. Walang paliwanag, bro, ha? Letra por letra. 2 Pedro 4:6. The good news was preached even to those dead who were dead, killed by flood. Letra por letra, killed by flood. Tinatanggap mo ba to, yes or no? Yung binasa niya po, 2:4-6, wala po. Ang ikalawang Pedro po ay hanggang 3 lang po. Wala po hanggang chapter 3 lang po. Wala po verse 4. Wala po chapter 4. Unang Pedro 4:6, bro. O yun, unang Pedro 4:6. Letra po, letra. Tanggap mo ba to? Letra po, letra. Wait lang, basahin ho natin. Na unang Pedro. Hindi, bro. Ito, babasa ako, bro. Time ko ito magtanong The Living Bible. That is why the good news was preached even to those dead who were dead, killed by flood.
Tinatanggap mo ba ito, bro? Letra to letra? Yes or no? Hindi ko tinatanggap, masyado pong paraphrase kasi po dito wala pong sa Greek word, wala pong binanggit na thanatos na mga patay. Bagkus ang sinabi po dito ay meron thanatos, pero sabi po dito sa katunayan sa layuning ito ipinahayag din sa patay ang mabuting balita upang sila ay mahatulan ayon sa laman mula sa pangmalas ng mga tao, ngunit mabuhay ayon sa espiritu. Tumutukoy po ito sa patay sa spiritual, hindi po sa physically dead talaga. Patay po sa spiritual. Ibig sabihin, nalalayo po siya sa... Next question, please. Tulad na tanong, bro, dahil lumabas na sa bibig mo, espiritu, di tinatanggap mo na ngayon, bro. Tayo, pwedeng hatulan sa spiritual, espiritu, yes or no? Ano po yung tanong? Yung nakasulat dyan, bro, na espiritu, tinatanggap mo, bro, na tayo rin pala, mayroon tayong espiritu. Hindi po, ang sinasabi ko dito ay patungkol po sa spiritual ng tao. Hindi naman po laging nangangahulugan yung espiritu ay persona. At dun po sa paliwanag, dun sa ipinahayag sa mga patay, meron po sinabi ang Episodus 1 patungkol sa karagdagan pa, bagaman kayo ay patay sa inyong mga pagkakamali at mga kasalanan. So sa makatwid, patay sa kasalanan po. Next question, please. Tanong, bro, dahil hindi mo pala tanggap, kayo pala mga JW, maraming mga Biblia ang hindi tanggap. Letra por letra, para lang itawid yung stand yung taliwas sa Bible. Mali po yung pagbibintang nyo po na hindi kami tumatanggap ng anumang Biblia. Tumatanggap kami ng Biblia lalo na po kapag hindi po lumalabag po sa rules of translation. Kagaya po ng binanggit nyo po ng teksto. Kagaya nyo po ng binabanggit nyo po ng teksto na unang Pedro 4:6. Wala naman po sa Next question, please. po doon baha sa panahon ni Noe. So, bro, dahil sabi mo, tinatanggap nyo lahat, eh ditanggap mo pala to. Yung mga Bibliang binasa ko, na letra por letra. Nakasabi ko lang po, hindi po namin tinatanggap yung mga teksto ng Sige, Nagpi-feedback. pasensya na. kakasabi lamang po, kakasabi lamang po na hindi po namin tinatanggap lahat ng salin ng Biblia, lalo na kapag over na sa paraphrase, pat nawawala na po yung original thought na nasa Biblia. Gaya po na sa salin niyo pong New Living Bible, wala pong nakalagay sa Greek na panahon ni Kaya nga, bro, ulitin ko, bro, yung tanong, meron nga kayo mga JW na santambak na mga Bible, letra por letra, na hindi nyo pwedeng tanggapin kasi taliwas nga sa aral nyo. Kasi mga Bible scholar din naman yung nag-translate nito eh. Tama ba? Inaamin mo ba, bro? Yes or no? Masagaya nga po, hindi ko namin tinatanggap. Moderator's time. Okay. No, hindi po namin tinatanggap. Lalo na po yung Biblia na masyadong paraphrase po. Kaya na po ng unang Pedro 4:6. Moderator's time. Nasa rule po natin yan. Rule number 1. Na po. Dapat sagutin muna. Teka lang, hindi ko mabasa yung nasa screen. Bro, ikaw nga magsabi tagang itong cellphone ko. Rule number 1, lahat ng tanong ay dapat sagutin sa loob lamang ng 20 segundo at kung categorical ang question, kailangan mo nang sumagot ng categorical bago magpaliwanag ng hindi lalampas ng 20 segundo. Umalis po yung moderator. Malis. Makakaya mo bang mag-moderate dyan na JC?
on natin, baka At Prince Ray, nasa rule po natin yan, rule number 1, kaya may isang warning po kayo ulit. Okay po, next question please. ulitin ko bro tinatanggap mo na nga bro na meron nga kayong mga letra por letra, mga Bible na hindi nyo tanggap kasi nga kaliwas sa aral nyo, Bible translation, na Bible scholar din naman yung nagsalin. Natanggap mo ba bro? O hindi? Hindi ko tinatanggap yung bintang mo. Kagaya nga po na sabi ko, mayroon po mga scholar na medyo lumilihis po sa pagsasalin. Tulad po ng ginamit nyo pong Biblia, New Living. Bagaman wala po sa original Greek manuscript na yung tumutukoy sa panahon ni Noe, inilagay nila. Tawag doon para praising, dumalabag sa kung anong original. So nagdadagdag yung ginagamit ng Biblia. Next question please. Nga bro, sunod na tanong bro, inaamin mo na nga bro na meron nga talaga kayong mga Bible translations ang damukal na hindi nyo tanggap letra por letra kasi nga taliwas nga sa aral nyo mga Bible. Yes or no? No, tinatanggap lang namin kung ano yung nasa Biblia at hindi kami yung paratang mo na nag-ano kami mimili kami ng Bible translation. O lahat naman tayo namimili talaga. Time. Okay po, dyan nagtatapos ang ating cross-examination ni kapatid na John Paulo ng RCC para kay Prince Rain ng Jehovah Witnesses. At bago tayo dumako sa presentation naman ni kapatid na sa rebuttal stand naman ni kapatid na Prince Rain, ay magbabasa muna tayo ng mga nasa comment section. Kaso itong cellphone ko, pasensya na kayo at hindi ko na may alis dito sa Messenger. Okay, sabi ni Godfather Limar, newbie si Paulo sa Greek, mahirap itapat yan sa mga veteran. Kakainin lang yan ng buhay. Sabi naman ni Abinido JS, ayos yung komentary mo bro, sabi niya. Si JC Buenavista, good and humble ang RCC debater, sabi niya. So yan lang muna, back to you moderator. Umalis po ulit yung moderator. And so, bibigyan na natin ng 15 minutes presentation ang second speaker ng RCC, Paulo. 15 minutes, timer starts now. Salamat bro JC, no? Yan. Ayan na yung stand nung tropa natin na JW. Nagkwento lang siya na nagkwento. Kasi yung mga verse pala na pinagkikwento niya tungkol sa mga anghel na nagkasala ay hindi pala napatunayan natin. Tinanong ko sa kanya, meron ka ba dyan bro, letra for letra, na verse, Bible verse ng Bible, kahit saang translation bro, Greek, Hebrew, Latin, kahit saan, na sumusuporta sa stand mo dito sa unang Pedro 3:19 hanggang 20. Wala daw. Tapos, nung siya naman yung tinanong ko, ako naman bro, may mga supporting verse ako. Ito, unang Pedro 4:6, na letra for letra, hindi lang pinapangal sa mga buhay, maging sa mga patay. No? Nag-imbento pa siya na hindi daw patay na literal. Ito nga, wala naman din nakasulat dito na hindi ito literal. No, lalabas, private interpretation na naman. No, kasi hindi niya pwedeng hatulan ng private interpretation. Puro letra por letra to eh. Hindi ko na kailangan i-explain to. No? 2 Pedro 1:20. Kasi wala ka eh. Tinatanong kita, meron ka ba dyan bro? Letra por letra bro, nasusuporta dyan sa talata mo. Ibig sabihin kung wala, mawawalan ng saysay yung mga verse na nilatag mo. Ang nangyari bro, nagkwento ka na lang na nagkwento tungkol sa mga anghel
na nagkasala, kahit hindi mo ipinipilit mong ipasok yung mga kwento mo dun sa unang Pedro 3:19 hanggang 20. Ganon ba ang stand ng JW? Stand nyo, bro? Hindi naman to, bro, storytelling eh. Ano to? Debate to, bro eh. O, paano yan? Kung yung mga yung mga verse mo, hindi pala papabor sa'yo. Kasi wala eh. Tanong ako ng tanong. Wala, nag-tutorial ka lang dyan. Nagbasa-basa ka ng mga Greek, Hebrew, Greek, Hebrew. Natural, yung spirit, talaga nakasali niyan sa spirit. Ganon din naman sa English. Spirit, meron ding souls. Merong spirit, meron ding souls. Tapos, sabi niya, wala daw akong mga patunay na yung souls or spirit ay iisa. Ito nga mga letra por letra, mga Bible. Hindi ba Bible scholar to? Yung nag-translate nitong mga Bible na hawak ko, ano to, standby. Standby lang to, hindi para to scholar ayon sa'yo nahanapan mo ko Bible scholar, ito. Amplified Bible, Classic Edition, The Message Bible, Holy Catholic Bible, New Century Version, Contemporary English Version, The Voice Bible. Ikaw wala nga zero ka nga, bro Kanina pa tayo dito, nag-iintay nga ako ng bigat mo Wala talaga, bro zero ka talaga dito sa letra. No? Ang nangyari niyan, bro, kumapit ka na lang, nagbasa ka na lang dyan ng mga Greek dictionary. Hindi naman nga yan tayo, bro, dito, tutorial na Greek, Hebrew. Ang debate ito, kailangan mo patunayan yung tindig mo ayon sa Bible. Hindi dyan sa mga Greek, ganyan-ganyan, ganon-ganon. Wala. Hanggang mamaya tayo dito, rebuttal na. Wala ka pa rin napapatunayan. Kanina pa tayo dito. Ako, puro letra por letra. Kanina pa tayo dito, bro, No? Wala na. Durog na. Doon ka na lang umasa sa comment ng isang JW. Shoutout sa'yo. Nakadalawang basa na ng comment mo. Ewan ko naman, JW, kilala ko yun babasahin natin yung mga letra por letra natin. Amplified Bible, Classic Edition, na siya wala. No? Souls, tinukoy na souls. The Message Bible, earlier generation, na namuhay sa panahon ni Noah. Marami pa nga ang Bible translation who lived in times of Noah na namuhay. Hindi ko na lang sa kanya ilalatag kasi lalo siyang matatambakan ng mga letra por letra. Dito pa lang, di naman niya kayang gibahin to. Kasi sinasabi niya lang na mali, hinahanapan ko siya, meron ka ba dyan, bro? Itong the Message Bible, maling salin. Wala. Inamin niya wala. Ibig sabihin, sa'yo lang. Ito bang the Holy Catholic Bible? Mali. Hindi ba ito mga Bible scholar, bro? Wala na. Ephesians 4:8 hanggang 10. Yung mga bihag o preso, iniahon sa sangkalangitan at naghari si Kristo kasama nila. No? Meron pa nga akong hula dito Salmo 66:18, letra por letra. No? Basahin nyo na lang, tatagal. Ito, Contemporary English Version.